Wag na, sabi, ikaw na lang. O, papakilala ko. Wag na, pakilala. Hindi. So, hi guys! Welcome to my vlog! So, for now, may kasama ako and ito si Mama. Hi! May kasama ko ngayon dahil ang in-topic natin, marami na nagre-request nito, yung ikwento ko daw yung tungkol sa pera ko. May iba naman tayo. So, ngayon, kain tayo. Ito yung mga pagkain. Nilama ko si Mama. Kayo nakakaalam ng lahat mula nung pagkabata nung inoperahan ako. And ayun guys, ito na yung request nyo So ayan, inukwento na nga namin, pero bagay yun. Iinom muna kami. Nauuhaw na kami. So eto, ano to lang tito ko? Ayan, bili na kayo. Wow, pinamong. Eto lemon to. Bili na kayo guys. Mura lang. Yan. Ano ba pag-uusapan natin? Ang pag-uusapan natin, yung tungkol sa pera ko nga. Ayan. Okay. Ang pag-uusapan natin, yung tungkol sa pera ko. And marami na nagre-request. Hindi na si Mama kasi na lahat nakakaalam ng mula nung pagkabata ko, di ba? Nilabi ka nung nakaraan kong video. Walang opera ako. Tama ba ba? Walang opera ako. Pero parang nakita ko sa file ito. Walang tatanong kung bakit ako inoperahan. Nung doon yan ang palig ko. Unang opera ko, nung baby pa ako. Kailan yan? Nagpa-check up tayo ng 4 months. Tapos tuloy-tuloy na yun. Tapos dapat 6 months na operahan ka na. Pero maraming laboratories and then paiba-iba ng mga findings. So, paulit-ulit ang laboratories hanggang inabot ka ng 7 months. 7 months ako unang inoperahan. And, yung 7 months na yun, inabot daw ako ng 2 taon kaka-check up. Hindi 2 taon. Inabot ka ng 2 months. Oo nga, 2 months. Ay, 2 months 2 lang. months yung check-up mo. Sorry na. 7 months mo yun. Natuloy na yung opera mo. First operation. Ayun yung unang opera ko, guys. Dalawang opera ko. 2 years ka na nun. 2 years old. 2 years old ka na. Yung sa palat mo. Yung una, cleft. Ito yun. Tapos yung pangalawa, yun na yung sa loob palat. Ikaw, wait lang. 7 months, operahan ka. Sa cleft. 1 year old sa palat. Sumunod yon. Sumunod na operation, 2 years old. 4 years old. After ng 4 years old, pahinga ulit. Sabi ni Doc, paabutin muna natin ng magmamatured ka na. So guys, ano pala? Para kami ng damit ni Mama. Ay, Mama. Damit. Hi kay ate. Nakapatid ko. Sponsor. Yung sponsor ni ate to. Thank Ate you. Sweet. 1 year old ang palat ako inoperahan. Yung mga hindi nakakaalam kung ano yung palat. Yun. Yun yung, Nangala-ngala. yun yung na-operahan sa'yo sa ngalangal. Opera ko, yung dito ko, tapos yung pangalawa, ngala-ngala. 2 years old, ngalangala ulit. Tapos, 4 years old, ngalangala ulit. Palat ulit. So, 3 beses kang inoperahan sa palat. Kasi, gusto ni doktor, unti-unti kang inooperahan, unti-unting lumiliit. Ayaw niyang biglang opera. Naka kayo, bakit 8 opera, ganon? Bakit ang dami namang opera, ganon? Kasi ang gusto ng doktor ko na step by step yung ginagawa, ay yung gagawin sa akin. 8 opera yon, hindi nila binigla. Sa cases mo yun eh. Yun ang cases mo. Iba-iba kasing cases yung mga
Yung cases mo kasi, yung history mo, kailangan unti-unti. Meron namang ino-operan sa palad na isang opera lang. Pero sa situation mo, kailangan unti-unti. Pangatlong opera na. 2 years old. Ayun, 2 years old po. Tapos 4 years old ulit, pang-apat. 7 months, 1 year, 2 years, 4 years old ka. Oh. After nun, pahinga ka ng ilang taon, inulit 12 years old. May naalala ko yung akong opera. At ninalo ako ng mga nurse. 4 years old ka. Nakulit ka kasi, You know, nagpipipiglas ka. ninali yung dito ko, dito. Inahawakan ako ng mga nurse. Oo, grabe. Nakakahiya. Nainis na yung mga nurse. Oo, Ayaw mo kasi guys. uminom ng gamot. Dahil nagamot. Ayun. Tanglap. Oo, tanglap yun. Bali yung dila ko. Tinaas, tinahi. Ako, dinikit ng alang-alak ko. Yung Tapos, pinangtapal. 1 month akong hindi nakakain. Alam mo yun, puro kinakain ko, puro lang, ice cream. Yung ice cream na Liquid. kailangan ulawin ko pa eh. Oo, ganun talaga. Liquid ang kinakain. Hindi ako nakakain ng kanin, guys. So, bali 1 month yun, guys. Tapos, pinauwi ako ng doktor para dito muna magpagaling. Pero, hindi After pa 1 week. tinatanggal yung dila ko. Bali, pinabalik ulit kami ng 1 week. 1 Inopera week. ka ulit. Para operahan ulit ako. Pagtanggal naman ng dila sa Oo. ngala-ngala. So, bali, nung 12 years old ako, 2 opera yung inabot ko. Ayun yung, para sa akin, mahirap. Ayun siguro, ayun yung pinakamahirap. Kasi, 1 month ako hindi kumain. Hindi ako nakakapagsalita. Ayun, guys. Bali 2 months. Kasi ng second operation mo, hindi ka naman pinakain. At 2 Diba? months, 2 months ako hindi pinakain. Kasi pagkatanggal ng dila ko, bawal pa yung mga kumain. solid food. Kasi, siyempre may tahi yung dila ko. Diba? Kaya bawal pa ako kumain. Kung balik uman ako hindi nakakain. Para lang maging successful yung operation. Nilabas na ako ng recovery room. Pagkalabas ko ng recovery room, umuha ako ng dugo. Kasi, meron nakapasok Tubo. dito na Tubo. tubo. Hanggang dito yun. So, bali hindi ako makalunok. Tapos, lahat ng dugo, naipon dito, siyempre. Kaya parang punong-puno yun dito. Yung hirap na hirap ako. Natakot akong bigang bidikit. Tapos, sabi ko sa doktor ko, ako na yung nag-request. Sabi ko, Dok, pwede na po bang alitan? O hindi nga ako nakakapagsalita. So, by ano yun, sa cellphone. Pinapagita ko lang. Kasi nakapasok talaga. Dito yun eh. Nakapasok yan ubahan yan dito. Yun yung pinakamahirap na operation mo, di ba? Sa lahat. Ayun guys. Last year yung tumunod. Ano yun? Bone grafting. Yung kukuha ng buto sa gilid ng giliran. Dito And then, ko ilalagay dito. kinuha na, no? Dito. Sa bone graft, kinuha na lang ako ng buto at agiliran. Nilagay na dito ko. Pinasok. Nilagay na dito ko. Sa gilagid. Para makapag-break ako. Ano siya? Ganun. Nung nakuhaan na ako ng buto, pag nalabas ko ng operation, hindi lang katulad talaga nung dati ko na opera. Pero, may nararamdaman din ako. Hindi ako nakapaglakad nun. Nakahiga lang ako. Natatakot akong tumayo. Kung kapag uubo ako, sakit. Tapos may death row pa ako. Para kang na cesarean. Ganun talaga. Bali, pinalakad ako ng doktor. Para makauwi ka. Nalakad ako natatakot nga ako siyempre. Kasi pag naupo ko pa lang, bali nahihirapan si mama panitinilang. Kasi yun nilang ko, lagi nang babantay sa akin yun. Ninang Bet. Hi, Kayo- Ninang Bet. Dahil lagi nandiyan kapag operahan ako pag may sakit.
Dalawa yung pain mo eh. Isa dito, Oo, tsaka isa dito. ito sa Saka tagiliran. mula nung lumabas ka sa OR, sa recovery room, hindi ka tumayo. Hindi ka tulad nung mga nandito, sa pataas lang yung opera, nakakatayo ka. Pero mas mahirap talaga yung sa tanklap. Yun ang pinakamahirap mo. Kasi hindi ka kumain. Hindi ako nagsalita. Hindi ka nagsalita. Puro liquid. Ano ba naman yung liquid? Talagang nangayayat ka, di ba? Nahirapan sa lahat. Nanay ko. Ang pinakamasakit, yung negro. Parang napaparalay yung dito ko na kung ganun lang. Natatakot nila kung kahit yung ganunin ko lang. Takot ako sa negro. Nabibutan ako na kanunulog noon. Taupuan lang. Medyo nakabend ka. Ulog, nakaupo. Ilang days yan na? Ewan ko yun. Ano? 1 week din. Yata. 2 weeks. 2 weeks. Nakaraan taon, October. October. Relatean na ako. Kasi kailangan yun. Kasi, wala hindi ako relatean. Agad. Kasi wala. Ayan. Sayang yung opera. Ayun yung brain ko. Yung dito sa baba, hindi pa nilalagyan. Kasi, eto muna, yung lahat muna yung priority nila. Yan o. So, ito yung opera ko. Dati wala yung ngipin. Walang ngipin yan. Tapos meron na ngayon. Bumaba yung ngipin. Dahil sa brain. Tapos ito, nung iyan dati. Ayan. So, wala na. Bumaba na. Umayot na. Ayun. Nung mula pagkabata ako, si Daddy, pati si Mama nag-aalaga sa akin. Eh, nung 12 years old ako, umalit na. Nasa Amerika na. Kaya si Mama na lang yung nag-aalaga. Malit ininang bet. So, medyo nahirapan din si Mama kasi nasanay si Mama na nagyan si Daddy kapag naka-operahan ako. In addition, every opera mo, after ng opera mo, speech therapy. Mula nung first operation. 1 year old. So, after ng operation mo, after 1 week, diretso speech therapy ka na. Naalala ko noon, naglalaking PGA na ako. Ang alaki yung pinala ko, nakadalit ang PGA. At lahat nilang kilala ko. Hi, Thea! Ganun talaga, nakaalala ko yun. Andun pa yung mga nurse na nag-aalaga sa'yo. Nung nakaraan ko, pera ko, yung lahat na pera ko. At nung nurse na, mula nung bata pa ako, Pioneer na sa... natandaan nila ako. Sabi, hala, ayan naman niya, Thea. Ang laki na, ang galing yan. Batang PGA. Man, pray ko lang sana wala ka ng operation na susunod. Ako naka-break ako. So, hindi natin alam kung anong brace mo. Kasi yung Mga iba, braces dito. kasi ganun yung talaga. Yung iba nagpa-break na mga clap pali. May mga, medyo may lumili, gano'n. At teka muna, paano anong self-confidence? Bakit sinabi ko na yan sa vlog ko? Hindi Pero, mo sinasabi ngayon. Alam mo pa, kaya ka ganyan at malakas ang self-confidence mo sa sarili mo dahil nag-speech therapy ka. Isa na yun. Speech therapy. Kailangan, kahit na naoperahan ng isang tao, huwag na huwag titigil sa speech therapy katulad mo. yeah. Huwag kayong mag-aaral tao. Kasi, lalo na yung mga may clap pali. Naku, hindi nyo lang alam yung mga binagdadaanan nila. And, ayun. Dapat ini-encourage mo. Di ba ako nga, minsan pag nakakakita, ini-encourage ko yung magulang Ayun guys, yung na mga, magpagamot. yung mga may clap pali yan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Maayot pa kayo. Hindi kayo mawawala ng pag-asa. Tapos, i-boot nyo lang yung confidence nyo. Lagi ko naman sinasabi, huwag nyo ikakaya kung sino kayo. Kasi, may purpose si Lord kung bakit nagkaganyan kayo or bakit yung plano niya, kung bakit ganyan yung binigay niya kayo dahil may plano ka. And huwag naman niya yung kakalimutan guys. Sinasabi ko yan lagi sa inyo. And naka-inspire din ako and sana marami rin kayo nunan dahil
marami rin ako napagdaanan at patuloy lang, gano'n. Lalo na tanggap ko na yung mga katanungan niya kung bakit ako inoperahan, kung saan ako inoperahan, bakit walang opera. Kung sa lahat ng mga nanonood dyan, huwag naman talaga kayo mag-aaral and huwag yung gawing biro yung mga mag-aaral nyo. Pag nakakakita kayo ng ganun, huwag nyong lalaitin, huwag nyong pagtatawanan, huwag nyong aasarin. Kasi hindi natin alam, baka someday, yung taong pinagtawanan nyo ay sobrang ganda, sobrang confident, sobrang matalino, dahil sila ay bigay ng Diyos sa kanilang mga magulang. So guys, huwag kayong maglalait ng ibang tao. Yan. Nga lang, encourage lang ako sa mga magulang. Kasi, nakikita ko kasi nung araw ang sarili namin sa kanila. So, ang ginagawa ko naman, pinabalik ko sa kanila yung mga natutunan ko, yung mga na-experience ko, at saka yung mga sacrifices ko. Kasi, kung hindi ko isi-share sa kanila, hindi nila matututunan na ipagamot yung anak nila. So, guys, thank you. And sana may nanunan kayo and sana na-inspire rin namin kayo and ayun. Sana mag-subscribe, comment, share, and like and sana nagustuhan yun ang video na to and bye guys!